Busog na busog ako sa mga hinain kanina. Nabusog din ba kayo, food explorers? Pero gaya nga ng sabi ko, kung may mga natitirang prutas, pwede pa nating itabi o gawing shake. At dahil maraming tirang langka mula sa KBL na inihanda ni Mosang, iyan ang gagawin natin ngayon. Pampatanggal umay at pampalamig na rin para sa mainit na panahon. So pag summer, alam naman natin, syempre, parang kapitbahay natin ang haring araw. So maghahanap talaga tayo ng mga paraan para mapapresko, mapaaluan yung ating pakiramdam. What I would suggest, gumawa ka ng sarili mong refreshing na inumin. Gagawa tayo ng minatamis na langka at gata. Tanggalin lang natin yung hinog na parte. So simple lang to. Ihimayin natin yung mga pira-piraso ng hinog na langka. Siyempre tubig and asukal. We will just simmer this hanggang halos matutunaw na or nadudurog na yung ating langka. And then after that, palalamigin, lalagyan ng maraming yelo. Ihalo sa gata. Super refreshing, di ba? Then after that, pwede na mag-serve.